Ano ba marirejuve ng cream na to ang iyong balat? At tara't simulan natin, kumuha lamang ako ng petroleum jelly, pagkatapos 1 teaspoon lang din po ang aking inilagay. Napakaganda gamit-gamitin, kapansin-pansin na nagbibigay kinis, lalong-lalo na rin pag ginamit-gamit. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng 1 teaspoon lang din po ng baking soda. At sa pinagsama-sama natin, halu-haluin lang itong mabuti para na rin sa texture nitong tamang-tama na rin. Datingan din talagang cream at napakaganda, lalo na rin sa ating kutis. Napananatilihing moisture, hydrated, lalo sa balat na nagbibigay exfoliate na rin. Dahil na rin sa pinagsama natin, rejuve na nga ang datingan niyang nagbibigay kinis, kapansin-pansin, lalo na rin pag ginamit-gamit, napakaganda, lalo na ang resulta. At heto na nga ang tamang texture niya, kumuha lamang din ng maliit na paglalagyan na ba'y pwedeng gamit-gamitin ito kahit pa pang araw-araw ito'y nasa inyo pa rin po. Dahil pinapanatilihin nitong malambot ang ating balat na napakagaan din talaga sa pakiramdam. Sa paggamit-gamit nga nito, i-apply lang din natin to, i-cover natin to sa buong mukha kahit sa pinakaleeg ay pwedeng-pwede po. Ibabad lang din to ng 15 to 20 minutes, abay napakalambot ng resulta, nagbibigay kinis, kagaan-gaan din talaga. Dahan-dahan i-massage at nakaka-relax na rin to dahil na rin sa dala nito. Dahil na rin sa dala ng baking soda, napakaganda na rin tong mag-scrub lalo sa balat na pinapanatilihin itong moisture. Kahit pa black hands, white hands, napakaganda nito i-scrub sa ating balat na pinapanatilihin itong malambot. At heto nga ang madalas ko rin talagang gamit-gamit na iiwasan nito magkaroon ng mga ligas-gas lalo sa balat. Sobrang kinang, kapansin-pansin lalo na sa balat, pansin mo rin ba ang kinang lalo sa mukha? Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.